Mga idol at kabayan, panibagong linggo, panibagong good news na naman. Philippine Coast Guard nagsagawa ng mga pagsasanay sa katubigan ng Zamboanga, Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Mga eksperto ng bansang Israel na sa Pilipinas upang tumulong sa bansa. Salamat Israel, Pilipinas at Amerika nagkapirmahan na para sa pagsupply ng 40 milyong mga bakuna na Pfizer-BioNTech. Ito na ang pinakamalaking vaccine procurement ng gobyerno ng Pilipinas. Philippine Army Aviation Regiment sinalubong ang MBB BO-105 multi-purpose helicopter, 3 BIFF Bagsak sa Armed Forces, 4 pang miyembro nila sugatan sa engkwentro, 3 mga anay ng lipunan tumba din sa Armed Forces of the Philippines. Ayon pa kay Lieutenant General Parlade, nasasaktan na sila dahil sa patuloy na pagbabalik loob ng kanilang mga kasama. 47 mga kasama nila sumuko sa gobyerno. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito. Promise! Ang Philippine Coast Guard sa pamamagitan ng Task Force Pagsasanay ay magsasagawa ng anti-terrorism at anti-piracy na pagsasanay sa Southern Mindanao, partikular sa katubigan ng Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Ang isang linggong maritime security at law enforcement exercise ay magaganap sa ika-21 hanggang ika-20 ng Hunyo 2021. Lalahukan ito ng 4 na mga punong barko ng pambansang pamahalaan, ang BRP Gabriela Silang, OPVA 301, BRP Tubataha, MRRV 4401, BRP Capones, MRRV 4404 at BRP Cape Engaño, MRRV 4411. Pati na rin ang fast response boats mula sa 47 mga istasyon ng Philippine Coast Guard at mga substation sa lugar. Ang mga piloto ng technical na tauhan ng Coast Guard Aviation Force ay sasali rin sa pagsasanay na gamit ang BN Islander PCG-251 at 2 H-145 light twin engine Airbus helicopters, ang CGH-1451 at CGH-1452. Wow! Ang ganda nito! Bagsak sa Armed Forces ang 3 pang miyembro ng BIFF at nasugatan ang 4 na iba pa sa kanila sa isang mabilis na sagupaan noong madaling araw ng linggo. Sinabi ni Major General Jovi Max Uy ang Army 6th Infantry Division na patungo sa interior area ang mga sundalo sa barangay Liantangan sa Reef Saidona, Mustapa upang suriin ang naiulat na presensya ng mga armadong lalaki nang sila ay sinalakay at pinaputukan ng baril. Sinabi ng mga lokal na opisyal at pinuno ng barangay sa mga reporter, ang mga miyembro ng BIFF na nagpaputok sa mga sundalo ay kabilang sa isang pangkat na pinamumunuan ni Muslimin Amilil. Si Amilil ay hinahanap ng mga otoridad dahil sa kasalanan nito sa batas, kabilang ang pagnanakaw ng mga baka, koleksyon ng pera para sa proteksyon mula sa mga walang kamuwang-muwang na taga-baryo at iba pa. Ang 13 miyembro ng BIFF ay natagpuan na nakalatag sa iba't ibang mga lugar sa pinangyarihan ng engkwentro. Si Major General Jovi Max Uy bilang commander ng Army Lead Anti-Terror Joint Task Force Central ay sinabi na ang mga impormasyon ay galing mismo sa lokal na komunidad na inireport sa malapit na detachment ng militar sa pagkakaroon ng mga miyembro ng BIFF sa barangay Linantangan. Dagdag pa ni Major General Jovi Max Uy na ang pinagtataguan ng BIFF ay mayroong 12 foxholes at pansamantalang kanlungan na kayang tumanggap ng hindi kumulang sa 50 katao. Kaya sa mga kapwa natin Pilipino na kinakalaban ng gobyerno, Armed Forces of the Philippines at gustong magasik ng kasamaan, maghunos dili kayo dahil ibahin nyo na noon. Ngayon, handang-handa na ang ating mga sundalo na supinin kayo para mapanatili ang seguridad at kapayapaan ng bansa. Ito pa mga idol, sa pinagsamang operating troops ng 2nd Infantry Battalion at 9th Infantry Spear Division kasama ang Masbate Police Provincial Office na neutralize ang 3 anay ng lipunan at nasamsam ang maraming malalakas na armas sa isang focus military operation sa Barangay Anas, Masbate City. Sa kooperasyon ng publiko, natagpuan ng tropa ang mga anay ng lipunan na sangkot sa pagpaslang sa Far Eastern University football player na si Kit Absalon at pinsan niyang si Norvin. Ang 15 minutong putukan ay humantong sa pagkasawi ng 3 kaaway na mga individual at ang pag-recover ng 14 na M16, isang M4
2014 isang M653, tatlong mga bandolier, dokumento ng mga anay ng lipunan at mga personal na gamit. Ayon pa kay Lieutenant General Parlade, 170 na ang nagbalik loob sa Solcom area. Napakadami ng sumuko ng mga anay ng lipunan at noong nakaraang Biyernes, 47 ang nagbalik loob. Sa mga anay ng lipunan, ilang beses na kayong binalaan ng ating pamahalaan at ng Armed Forces of the Philippines na magbalik loob na kayo alang-alang sa inyong mga pamilya. Kung ako sa inyo, huwag nyo nang sayangin ang pagkakataon na ito habang may oras pa, dahil ang nangyari sa tatlo nyong mga kasama siguradong sasapitin nyo kapag magmatigas din kayo. Sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija ang mga opisyal at enlisted na tauhan ng Aviation Hiraya Regiment ng Philippine Army na pinamumunuan ni Colonel Andre B. Santos, opisyal na tinanggap ang isang MBB BO-105 multi-purpose helicopter sa Headquarters Aviation Regiment sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija noong 18 ng Hunyo 2021. Sa eksaktong alas 10:31 ng umaga, ang BO-105 ay lumipad mula sa Department of Transportation Hangar, Coast Guard Aviation Force sa Pasay City, Metro Manila at sa Fort Magsaysay Aerodrome sa unang pagkakataon at piloted by Army Aviator Major Ervin Rimando at CDR Dino B. Garcia, Deputy Commander ng Philippine Coast Guard Aviation Force. Ang nasabing sasakyang pangipapawid na bigay ni Ginoong Manny V. Pangilinan ay formal na i-turn over sa Philippine Army noong 11 ng Enero 2021 sa General Headquarters, Camp General Emilio Aguinaldo, Quezon City. Matapos ang ilang buwan ng paghihintay, natagpuan din ng BO-105 ang bagong tahanan sa Fort Magsaysay. Ang sasakyang panghimpapawid na ito ay gagamitin upang paunlarin ang mga kasanayan ng Army Aviators. Kasama sa mga plano sa hinaharap, ang paggamit ng sasakyang panghimpapawid na ito ay para sa humanitarian assistance, disaster response, medical evacuation, air reconnaissance at maritime patrol. Ang gobyerno ng Pilipinas ay gumawa ng pinakamalaking pagkuha ng bakuna para sa taong 2021. Dinagdaan ng Pilipinas ang isang kasunduan kasama ang Pfizer-BioNTech para sa pagkuha ng 40 milyong doses ng mga bakuna para sa COVID-19. Sinabi ng National Task Force Implementer at Vaccine Czar na si Kalihim Carlito Galvez Jr. noong linggo. Sinabi ni Kalihim Galvez sa isang pahayag, "Kami ay masayang-masaya na naiulat na ang gobyerno at ang management ng Pfizer ay natapos na ang aming negosasyon. Nilagdaan namin ni Kalihim Doki kahapon ang kasunduan sa pag-supply para sa pinakamalaki at critical na deal na mayroon kami para sa taong 2021. Ang mga bakuna ng Pfizer ay maihahatid pagkatapos ng 8 linggo simula sa Agosto ng taong ito." Sinabi ni Secretary Galvez, nabanggit din niya na ang mga kargamento ay maihahatid ng bultuhan. Gayon din ang mga doses ng bakuna sa Pfizer ay pinunduhan sa pamamagitan ng isang multilateral na pag-aayos sa Asian Development Bank o ADB. 3 dalubhasa sa medisina mula sa Ministry of Health ng Israel ang dumating sa Pilipinas noong linggo ng hapon, 20 ng Hunyo, upang suportahan ang Pilipinas sa COVID-19 response. Sa Secretary Carlito Galvez Jr., Vaccine Czar at punong tagapagpatupad ng National Task Force laban sa COVID-19, tinanggap si Dr. Avraham Benzakin, Dr. Adam Sigal at Dr. Daphna Sigol na dumating sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sa Pasay City bandang alas 4:15 ng hapon. Sinabi ni Galvez na ang pangkat ng medikal ng Israel ay magsasagawa ng consultation meeting sa mga top medical experts ng Pilipinas upang ibahagi ang kanilang mabisang diskarte sa paglalagay ng bakuna, mabisang cold chain at logistics practices at pamamahala at pag-uulat ng datos. Bibisitahin din nila ang ilan sa mga vaccination sites ng bansa. Sinabi ni Secretary Galvez na magpapalakas ito ng kumpiyansa sa pagbabakuna sa mga Pilipino at makakatulong sa bansa na makamit ang hangarin ng kaligtasan hanggang sa katapusan ng taon. Ang pangkat ng medical ng Israel ay nasa bansa mula sa ika-20 hanggang ika-25 ng Hunyo, taong kasalukuyan. Maraming salamat. Ang tagahatid ng balita, Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas.